Pag-awalin ninyong gibuhat sa ako, pa kanyang giuwat. Kamu tatay sudan karon pa rin, no? Isa ka kayo, simot. Mahurot ka dali ako. Sudan mo pa niya isa na ka buhok. Isa lang, simot. Ikaw ba, limbong araw, di kayo ka ba? Isa-isa raw ta. Trupog ka, yung tag-isa-isa na ta, Dua man tag-isa-isa. siya, good. Dua. Isa lang ba kayo? Wala tayo tayo niyo kuma. Ito! Labaw ka pa! Isa ramang kutuban. Ano yung gilan ka? Tatay sudan karon! Ilan, break na mo. Oh, ano ba? Sige lang kay. Kani itong kalisod karon naman eh. Mula bayaran eh, makas ikawas sa tani. Kung kamot nang ita. Ha? Kwenta. Is anybody home? Anyone there? Uy! Lunit ako! Eh! Lapit! May lugan manunta ni Moro na ito sudan. Sudan pa na ito. Ito na dito ko. Siapa na? Is this the house of Blue, Lando, and Capo? Yes. What time is it? Yes. Hey, come on. Come outside. Ay, bisita bro ba? Saan mo kayo? Almusog kayo. Sige English na. Bagong ni karon. Ay, makap gaway pa Diba? Ayo! Tama, likod to! Likod! Uy, dito. What can I do for you, sir? Are you the friend of Mr. Talio from USA? Yes. Sa inyo na pre. Ay, amigo daw na ko si Talio. Mr. Talio sa Amerika. Oo. Oh. You died at the USA. Ano? Talio, amigo na ko. Ano tayo sa Amerika? Mayra. Ayaw lagi. Sige, dugdaw ko ito. Palahubog. Gigid ako. Lagi, mag-repis ito ka ko eh. Oh. Ingat ko na din. Unsa na yun? Ano naman, and then? They give you 5 million free of you. So. 5 million gibili niya para sa tuwa. Ay, bukan gito si Talio pa. Langgay kay Ganina kuan kayo. Nautoy kasi siya karon eh. Dili sa repis. You may claim your money at the bank tomorrow. Hindi kita magbulat Ito, baro yung kikaw kung ganina. Talio mo. Buta na rin sa talyo ganina. magbulat din eh. Blue. Alam sa ako tayo pagbayin ng 5 million. Kapag Blue, ayun ba pang limbong mak? Gusto na po kanin mo muna ito sudan? Dili, tanong na ito nagbahin. 5 mil, ay 5 million man, 5 million. 5 mil naman noon, 5 million. 5 million yan. Oo, 5 million. 2 million ako kami na, 2 million. Oo. 2 million pa rin yung dua. Sakto, dili. Sakto, patas. Sakto, panay bungking nga 1 million. Oh, na yun. Kaning bungking nga 1 million, tag 500 mo ani. Okay lang, amigoan mo. 500,000. Oo. 2 million ako 2 million pa yung dua. Sakto ba, 4 million tanan. Naya 1 million nga bungking. Uy. Oo. Kaning 1 million nga bungking, tag 500,000 mong dua. Okay kayo. Okay ra. Okay. Tarong nga nagbayan, Blue. Bungking. Imo dili, amo bungking. Sa mo din na, kasi naniyon lang na to, naniyon na to. Nagsugod ka na sab. Hindi, sige, gusto mo, wala yung pingko, wala Kasi yung... mapaingon na po sa bulan at sudan ni. Dili, aron wala yung ilan, sige, ano na lang, wala ilan. 2 million ako 2 million yan, dua. Oh. Na yung bongkeg. Kaning bongkeg, aron wala yung away, ako ano lang ni. Ha? Aron, dali 2 million ako 2 million, mabutin niyo Oo. Plus bongkeg tayo, pero dili na mo magbongkeg, sa akuan lang ng bongkeg, okay? Tama po. Sakto okay. Yun na pa, pre. Sa mga bangko na to, kuha ng kwarta ugma. Doon na to. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い Ikaw ba, limbong araw mo kayo ba? Isa-isa lang ta. Trupog ka, yung tag-isa na ta, tag-isa. Isa lang ba kayo? Parang tayo tayo niyo pa. May tulo ako ka, amigo
pulos kayo dwa sinanggok, makainom gani malipong ang ulo, mugula ang pagkamalito.